Vice Ganda, may sagot matapos tawaging bastos at abusado ni Juan Ponce Enrile. Hindi man diretsahang pinangalanan, naniniwala ang madlang people na ang dating senador na si Juan Ponce Enrile ang tinutukoy ni Vice Ganda sa naging pahayag niya sa It's Showtime kahapon. Ito'y may kaugnay sa mga lolo at lola na patuloy na nanonood at sumusuporta sa kanya mula noong magsimula siya bilang host ng nasabing kapamilya noon time show pati na rin sa mga hindi siya masyadong like. Sa episode ng It's Showtime nitong lunes, September 11, Tila sinagot ni Vice ang patutsada sa kanya ni Chief Presidential Legal Counsel na isa siyang mahalay, abusado at bastos na TV host. Sarili mo na lang ang iniisip mo. Akala mo maganda ang ginagawa mo. Pero bastos ka. Bastos kang tao. Hindi lang walang disensi, kundi abusado. Alam ko na mapagpatawa yung binabanggit mo na babae. Vice, magmula pa ng araw ganyan na yan you're earning your living and popularity sa kabastusan. Ang sabi ng 99 anyos na dating senador kay Vice Ganda. Samantala sa Mini Miss You segment ng It Showtime, hiniling ng isang contestant kay Vice na i out ang kanyang lolo dahil gustong gusto raw nito ang TV host comedian. Binati naman ni Vice ang lolo ng batang contestant sabay dialogue ng nakakatuwa. Ang daming lolong nanonood sa akin. Ang daming lolong nakatutok sa akin, di ba? At love ako ng mga lolos. Hay sa mga lolos na love na love ako. Love natin ang mga lolos. Say ng controversial na komedyante. Hirit pa niya, my God. Sa social media ang dami ding nagsashout out sa akin. My God, I'm so relevant and famous. Lalong lalo na yung mga lolo dyan na mahal na mahal ako. Maraming salamat po. I love lolos and lolas promise. Kwento naman ng co-host niyang si Jong Hilario, maraming natutuwang senior citizens kay Vice. May mga nagsasabi raw kasi na gumagaling ang kanilang karamdaman kapag napapanood at napapatawa sila nito. Reaction naman device kaya patuloy namin ginagawa lalong-lalo na yung tawag ng tanghalan, may mga pagkakataon na yung ibang tao nagsasawa na sila sa tawag ng tanghalan. Ang dahilan po kung bakit namin tinutuloy-tuloy yung tawag ng tanghalan kasi yan yung pinakapaboritong segment ng mga matatanda. Yan yung wala na silang gagawin. Nakaupo na lang sila sa tumba-tumba. Makikinig lang sila ng mga kumakanta kaya yun po ang ibinibigay namin sa mga matatanda." At isa sa mga pinakagustong-gusto naming pinagseserbisyuhan at pinag-aalayan ng saya ay yung mga matatanda nating nanonood sa atin. We love the elderly. Our grandmas and grandpas, we love you lolos and lolas. Pati na rin sa mga lolong hindi ako masyadong like, I still love you po. Anya pa.